Pintas ni. Itre, ngerti ni manong mau? Abay, sapsapulin ni Manong. Si ka Manong sumumsumbat ka, madimat-amati sumsumbat mo. Mutalang ka talaga. Ang ka mo makilalam, mati ka sumusumbat. Tungtungan natin sa asawa na ito, pinasama man. Luldog. Duldog ka, Manong. Nagre-rearing mo tagit yung tao. Sumurod na pa na kita, dasar-sarakin. Lalo mo mga gulo. Ay, nagpipintas makikita na sabsabungin. Wala na naisip. Pintas ni. Itre, ngerti ni manong mau? Abay, sapsapulin ni Manong. Tawan ti pakailam mo, tawan bibiyang mo jayoy. Bigbigat, nakasungsungit ka. Nagpintasak pa yung matatae. Tatalang, lubigat, pangit ka manay. Pinagkaro ka mat kanyakon. Maurnos ko lang ate beauty. Huyo ka kanyakon. Nagado nga mom, ni manong mo ti sapsapulay, kaya nasuna. Aradya, aglablabada ni Manang. Hilakay, nabing mo na mong kakunan. Agwalwalis na tay. Tsaka mo anong kakuha na tatnan. Ang kaman ayaban, tatumulong dito ini. Ay na, si kamot tigiyabo na. Ang nararamit dito eh. Ngalaki dati nga tao na ya. Partakam nga rin dita. Pag-ibon paon, mapamulag ayan. Iya ba man nga di manong mo, dati pagtungtungan may. Diyo kayo tapa ibaw no. Ay, mitreng. Tulungan na maglabad siya eh. Baka pwede na ka? Dako mati damagi kinila kayo mo. Bagam kanya ako na ata siya lamang bagal. Ni kuha nga main. Ay, madi, nilakay mo na tapang yung baga akon. Nyakit din yung bakon. Ibagamon na ginom kayo ni Manong. Madasa nga uwisin nga ginumadjay. Amo nga adoter aramitan na di tao. Haan kumit nga awisin nga ginumaji tao, dalang ko mati damagi. Ay, madi ka mamati ta Manang. Nalaing nagita na duwa. Apay tama, kimit-mitir kang manin niya. Madimi si katikay ko kakatungtungin kay. Pingamin mo din pala bagakin niya. Mangitak-tak ka. Amo nga nagadodote. Ubraong mi. Ni Emma nga main, awan di balay. Tinalawan na ka na kinagungunam. Tala ka man dita. Apay, napanan ni Emma. Isungorod nga na panak ito, itadamagi ko man or ito. At saka papanan na kumajay. Pukis ti sabang kasi kayo tagkadwa. Siguro inapamaa. Ayun Manang, inapadata. So nga nagtalaw siguro. Nakainom siguro Manang. Pero ito nga rin disuna, tirabik pa isap sa puling. Awan di tay. No, madim makita di kita, madikag pa parang kinyak. Apay namin tinararawid mo ayan. Malis di balay mo. Wala, untan lang sa di kabsat ko. Oh no! Bigbigat pa lang, untan nan. Siguro puro arak la teraramidom coat. Ata, kinagunguna. Puro kagamin arak. Kaya nga tama na, makapigpig sa tabusis yaw. At hindi labaan, manggupit ang yung ngiwa yaw. Ate ano, nalaing mo gayam. Mapukpuk ako nun ni Emma. Ay na, babagtatanan, mapugaw pa eh. Baka nag-apply lang mo ti trabaho ah. Among nga masikog, agaple trabaho. Si ka Manang sumumsumbat ka. Madimat-amati sumsumbat mo. Mutalang ka talaga. Ang ka mo makilalam, mati ka sumusumbat. Tungtungan natin sa asawa na ito, pinasama man. Luldog. Duldog ka Manong. Nagre-rearing mo tagit yung tao. Sumurod na pa na kita, dasar-sarakin. Lalo mo mga gulo. Si Kamat, napailan aramida, magtugaw-tugaw ka pala dita. No sinapol mo kuman. Sumurod nga na pa na ito, baka mo yun o ayan na. Ala, baka sumurot sa balen. Ate mo, sumungsumpat, surot-surot. Apay ya, aun dala nga cellphone, no tinawagam kuman. Manin manok nga tinawagan eh, madimit nga sumungsungbat. Saan nakaturo pa yun ba kayo? Nakaturok,
tingal daw? Sumbat ka lang ng sumbat, manong. Nakadadayo mo ti sumbat mo. At least yung sumbata. Bakit? Kaduhak ni Baak. Kapag may sapulan ni Emma. No, may sana nata, di na mo kakain na. Amumuta lang nanay. Eh, pambarda na nga tamanang tamakainom da. Baka DJ lang ni Emma, matmaturog. Maminsan pa yung mitray, hindi pa kang kakatalaga, hindi baka magpigilan. Sige nga Rod, apa mo kaduan so na nga sa pulan. Baka dapat mangyari di nga kabsat ko. Sinunod ba kayo? Sige, katuang ni Manang mo, tuloy yung lablabaan. Oh, tana, nakamulong lang ka pala ta. Damdaman na pasma takimok mo. Sang, ako na sa papay. Santo mo kami, inom nga, inom, tingwa ko ang guys. Nawa na manang. Nautakan da ka manon. Nabartok to man nagawid ni Manon. Oh, gusto sa market, yung takinaglaman. At talang iwan mo mang manggag. Nagad din ni Manon. Bagbagak na yung paypay so ko.